Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pansani sa inyo ng Lanao. Sa kanang kapantalan ali mga makikiman sa inyo si Lalumba, si Sagan Quinteno, dalawa balik sa ito bakit kung paano sa pagkain ng poblasyon ng Laguna natin. Mga pansani, alhamdulillah at yung mga man, subitan di ka pumuli-muli, di ka timbo-timbo, ulit noon na pantagol sa soswat siyo kagandang mga sisa. Sita na may mapapadalang sisa rin ay ato na Ramadan. Bilang naman babarakatan. Sa mga nakatiyan na tanin mo mga blogger ay minsan makikanagun taman, pagkaliaman na doon niya. So, monthly na nagsiminar ka naman na Isnaulan. Ilang ba sa gari ato namin kung paano sa pagkain ng poblasyon tayo na nagagawin. Ako, inshallah, na live tanong si sa social media, pagkalasa lang share ka na sa mga live ka sa social media, yung ito kami, ang mga panalutaman, si Hadja City, Nahima Abdul Hamid, yung ito sa City, si Naida Abdul Hamid, bala-bala sa Salanola, si ito panalutaman sa mga nasabab si sa inyo yung mas tanong, na nabali yung mapia, na napamakalan yung sa inyo mas nagawa ng mga review tanong, sabab siya nakikita ng naging kaintan ng mga panalutaman, yan, Alim Abul Khair Bato sa tanda ng tanong sa mapia po ng Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sama na nanguntan ng ipusaw. Ayang kaya na Kamis. So, paamurakan terberkan wallah akhirnya na ayaman lang na berlinia. So, puasa kanu itong sisag yung utamang gagawin ka ng mga bibiyang. Yan kaya pero na katigil na lang tanurot yung masabit. Ano ba pero na katigil? Yang kaya katigil ngalangon na biglas siya di ba piya natigil yan yun na yang kaya tiro na siya na dua kaya taon po ng mga ulama si isa lugar na gusto isa Syariah al-Islami. So, ato na ikiyatarifon sa isa lugar na yapitiryan na tigil na asyamu lugatan al-imsaku an syai'in sawa'un kana mut'aman aw kalaman aw ghayra dhalik. Wasyamu fi syar'i imsakun anil muftirat min at-ta'am wasyarab wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubi syams. Min tulu'il fajri ila ghurubi syams. Ayaman na nasa puasa na dua kiyaw sayaw na dua kiya ta'rifon. Paginiron na ti'arif sa lugar sa ayat tigi na tiroon na kapuasa na imsakun an syai. So kapuasa inga sa iku mga say melagi na tigyan no ayam tadiyan na pangnakan odi na katero odi na galabag aguso sanakor katero galabag pangnakan aguso sanakor. Sa ikma na tigyan sa isa syari na ayam tiro na siyam na suwatigyan so katigram ka kung bigla siya pumakabatal datar upang nangkan panginginuman na gusto kang pagbangunan sa walay sa iku oras akadundo
min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Sa ayat 3 na katinian ayat yang kaiyam na ipukun ko kasbang ufijar na taman ko kasedep o alon. Yun to Nah, upama pagilaya ang yang kaya ta'rifon na paginayron na tigran ka sukakan. Sukakan no? Tigran ka. Kadua, na tigran ka sukainom. Amanan na di ka pag-inom. Aya ikatalo na tigran ka sukambubangunan sa walay. Siya iko tawaan na karumanian. Nagyang kaya kambubangunan sa walay na ana pinaltiya. Malai penalti. Anto na penalti niya nabukod sa kerumai na makapibangunan sinan sa walay si iko oras ang kadundo na ateso hukuman niya. Paganayron na pagkamaradika sa sakataw auri pag-abuloy niya ang mapiatang. Niya kalalaw na udiran ito kagaga na makapuasa siran sa 2 bulan at tundo-tundo. 2 bulan na, idikerta. Inunta po sa ikugain, kakagira, upang makataling mo sumisitan yan na pagkabuka. Ugain, na andi ka makabuka niyan, na pagkakatinyo duman sa kapuasa, andi ka daon ang diyan po tuwang hay. Amay kag yun ni magulaw lang, syahre, mutatabihan, 2 bulan at tundo-tundo. Ukman, o di niya nung kagaga, faitaamu siti na miskinan na makapugan na siran sa namupulo miskin. Ginan, ikiyaw sayaw sa isa hadith, kaya panutulaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikira at nagyatinanang na katuwing na Ramadan, na diya nung nagpag-alipata, diya nung nagpag-usay. Diya nakway din ka sumna, mana ibala subuin na pananggida at tanong o ba na siya ang pugatri sa si ko kawingan. Agupulga tiga ang bangulaw lang na nagyapasangan ka. Nakatigo ka makabuka sa dugawin na pagpeluya 4 ashur pato na upamangkat na dugawin na mula mata umala agyan ko to kasalanan. Nagyito sa manuto na nagyang kanan amya nga adoy nagyanan i-direct amya binasan yan supuasan ka. Man, nagupong nga makakan namya binasan supuasan ka. Na bang kapipikir na puasa. Gupong nga makainom, datar yan mamo. Inom tabu, o ayak ya pakakan ka, namya lipat ka, o di namya libat ka. Ay barat yan at yurukul. Miya kanaw ka. Nasokya pa ka naman, nakagip doon ka, nanding ka katawan, kaya lipatan ka ubangan ng pusa, na nadirityo, umiyang ka. O di, namininom ka. Nagyang po tatiyanon ka, o di, nagyang po tatiyakan ka, na naden yan mabantanso, wasang ka. Kaya miyado yung Rasulullah, na sa tawa malipat, ang makakan, o di naman kainom, na ginayon niyan sukwasan yan. Kamata na suwalla, napiyakakan yan, o di napiyakay mo yan. Yun ito kiliyor. Yun na iyapiyadoy, at talo, na katawang tanong, na nag-usasabot ng talaway, aginan na pagkabatal, ukwasa. Ayaw man ganun, adita nung masasabot tigira, nagyang kanan, akan na uban yan, may batal, supuasan ka kaayam yang betalian na sumela supuasan ka. Gini nani, pinagila na. Ang nakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigiyan na santaw. Adini yang ginukan so katiro sa giraw manaya. Udi nagalabag ka manaya-manaya din. Na nada ke parunin yan. Sa ikubala sa puwasan yan, kung kapagkatalingman yan, sa ikwala, inunta nagyo po kiyakuan yan, aumos, agupiya, kiyawagan. Mana, bala siya, no? Ang tunaw nagyang gaya po ng hilaan. Paganay ron na so, katiro. Katiro, di ka di pusa, na siya pang kaso, katiro ka.
Ubabanya dengan ipusa na miyunod to numamu asokat tiro nga nabad niya palos. Madagla ginani penangila niya no. Mana nakagiya di pusa na mimbalu ya rabu-rabutan. Aandin niya na miyan giyan na sobrasa so minig nga tangilan niya na. May tubo miyan giyan na tingin na tao to sa managyan mo tailatan niya. O di na makan si kusiringan niya na nadinian din parang din o dinian masumber. Ano to? Nagyan kaya kapusa na aya pinaka-importante a pupusaan na sukatiro. Kakagiyang upun di masyap sukatiro nagkapakay akadaan sa kipantag sukwasan ka o di nakadaan sa balas sukwasan ka. Naman sukun si Zakaria, banda katawan niyo, so nabi na Zakaria, nabi ito Zakaria. Na si Zakaria, na ayawat iyan na nabi, aso Yahya. Na nabi aso Yahya. Sukun si Zakaria, na kagiyo ko manuks, manuksin na miya ka pa mangisi ko Allah. Miya luksa. Ayam niya aloy sa Quran na tigyan na qala Rabbi inni wahana al-'azmu minni wasta'ala ar-ra'su shayba. Ato na miya tiro ko Zakaria kay kumaluks. Tigyan na kadna na mata na sakit. Na lumimaksot tulang sa kaluks. Ayamanan na niyaluks sa kanya. Wasta'ala ar-ra'su shayba nagkuminin dadatigyan na uluwakan sa aputi abuk. Yun din yan tiro Zakaria. Ang tunay din tiro yan. Tigyan na kadna nada apiyang niyakan kaabon niya ulang. Ayamanan na si Zakaria na niyamang nisi Allah sa sekreto. Sa isang yung punta ka dudul. Ang tunay niyamang din yan nakagiyam niyaluks. Natigil na bigyan kong kasawata ang makasambira ka. Sa kanyan na nabi, ang niya kailangan niyan suwata. To, nakagiyam, mapipikir yan, natigil na gupuna kumatay na ang tunay niyang bedan. Ang yan kaya mga pagtawag. Amay ko, ang makapunggunan ng kirang, ang pagkatulong kirang, naguda, ang kirang makapundo sa iko agama. So, kaya pa man ni Zakaria, na ang tunay bitir niya, ang tunay nisubod ng Allah. Tigi na hay Zakaria, na mataan na pinutulungkur ka, ang itumbawata ka, suwata, abubuwa mama. Aaya na raniyan na suyahya, ada sa ngayon niyan, kung yan nga unaan, ang mga nabi, ang mga pagtaw. Yun to bitir Allah. Dari Zakaria, mata na tigyan na, pinutulungkur ka. Hindi na pagito kawangkur ka, itumbawata ka, suyahya anabi. Ada sa ngayon niyan, say kumiyaw na ang mga pagtaw. So, kaya gawin Zakaria, natunay niya tiro yan, tigyan na kadnanakan na, ang di ba na yay kapumbawata ako na sa kanina miyaluks, nasukaro ko na balik, adi pumbawata, nabagyan mong tigyan sa tanda. Ayay ni Sambal Wallah, natigyan na ka na ayatuka ang la tukalliman nas thalatha layalin sawiya. Ikadua, ang kiyaluyaw sa Quran, natigyan na ka na ayatuka ang la tukalliman nasa thalatha ayamin illa ramza. Wadkur rabbaka kathira wasabbih bil ashyi wal ibkar. Piyag ni Zakaria, sa ikwala na tingin na anto na uno ni kari na sa kapuwatakan, asakan na luksa, nagyang gaya karuma ko na balik, ang bota. Na ayay ni sumbag walang, nagtigyan na ayat tanda,
Nada ami pegistoryang kaasaka tahu. Da abang kami pegistorya. Seiya tigyan sa ikot talugawi. Di kepangay ibarat terus sa ikot talugawi. Akna ubah kesakit. Kedua, akya anu yaun wallah. Natigyan na ayat tuos sa kapumbuwataka na nada ami pegistoryang ka atau sa ikot solid o talugawi. Inuntang tigyan so tinias. Mana naupamakaan namin si Zakaria na tinias ang isibugin. Illa ramsan. Nah, yang ito ay nisamba gunu Allah. Anto na ikasam true. Mutatigin na ba kami pag-istorya? Anto na nun ni malahik maru Allah. Ayah hikmah Allah ku Zakaria napakapusa ang sakatil. At talugawin. Nakailangan na sudi pusa amano mianostri. Nada pernah wa ngabin na ikapat gawin. O di na ikalima gawin si kuayak yang tigilian nakwa. Ande di na hamis. Ande sa arba. Na bubid na iya panusa na ngari. Nakatidot dito pun kasapuluh gawin na di bendo yang mianostri. Ay gira ba na namadang namin yang kanangirangin. Naburukan mo mga bay. Kama ito po kapan na nalo niya na pamagnaw kano din. Na sumisig yung si karuman niya na sumangawata yan. Na amay ka dua na sepa ay mo sarya. O tignan na piyaka agad. Atau mo ba kanong pumatay, kani ganong pumatno. Niya de sumya ko ang kabalas. Inaman, nagyang ko sunod Zakaria, ayapin pero unumawang, na nadip pero sa ikosundog talo gawin. Enoto, nagyutay inibugayron o Allah tante. Wadkur rabbaka kathira tadmin kasukadnan kasamadan. Sama na ito na pamangadiga di pusang. Na ayaw pakadaglang ka na so tasbih sa Allah, ayaw pakadaglang ka na so pabatiya sa Quran, ayaw pakadaglang ka na so mga sunnah, ayaw pakadaglang ka na so papamangni sa Allah. Ino to, nagyutuwi musawir Allah sa iko Zakaria. Taduming ka at tigyan so kanyan ka sa madakal na liron wasabbih bil asyi wal ikar. Ayamanan na piyaka panasbih. Ini sungguh wallah sa iko Zakaria yang pun kapakarib siya niyan sa iko tadim sa iko Allah sa iko oras akagagawin na gusto oras kapita-pita. Yun. Nah, nasakat tanong na kapakaiman na sa kaabay kau pa makadiga di maninidir na makapag-udas ka pa. Na nadiga di panasbih. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Untuk gano'n na ginawa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na ipanipat kau isang oras na itong kasanto lang na naman subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Hindi na kalala niya mga balas. Adigiyang kuto at dumiatol kau na upama kasusiringan ka na marani sutulang yan sa ikutulang ka nasusuruan ka na di gano'n itiwag. Anto na masusuwa yun. Nainong kada tirawi kayo gagawin. Nainong kada may laisi pagari akagiya. Nainong kada nanaayaw niya resultan niya na minisong sa niya kapamagantakan na niya da agiya po tabalas. No pa maka pinasbih ka, montod ka, niya ka nalabalas. O pa maka pumatiya ka sa Quran, niya ka kuha ka sa balas. Naigila na niya ka dagdag labay at tigin ay, andi man ay kapagkatamata. At tigin ni, di tayo gam niya ka nalatay ganun. Inunto, na pure na niya ka nalalakay ganun, kakagiyam, niya ka umaso Ramadan na andit ni kapakaliwanagin na pagbinubinig ka. Tumanang siringan pa. Hindi nga ka, dapat makaliwanag na tututok niyan sila na Assalamualaikum. Ano nga, diyan gaya na anong pangdit sa muskit.
Baka doon na itutuloy. Naman ito. Miya kasunod ka na, niya istorya ka no, ni marites ka no, langon din sa taman sa miya ka umasasaw, bigyan ko ito istorya niyo. Nanaliyon, miya ka pamaganta ka no, miya ka suluyan ka no, kaya daan sa balas, agyan ko ito ande nina, wasan. Kailangan man na di ka di pusang, na masiyap ka so magtiro ka. Dataro ka pamaganta, dataro ka suluyan, kapakasudi, na hindi sa paralan usla. Yung na kasuluyan na. Miya kaysa kung na ano man, na nasudan to at na dito na sumiyong sa padiin na pumasa sa Bisaya iya. Kaya kung na makauma sa padiin, yang ilay niyan na ayaw ko da mapesa Bisaya na isa-isa. Kaya ko na sungwan yan, na ako na pitero o mga tao sa patin, nagtigil na dato, naginamid da mapesa. Tinay nung da kuminaw, nagtigil na da kuminaw, mamaya suru-suru yan. Da tigil na kuminaw, mamaya suru-suru yan. Yung ko ta dato, namaya mimikiran, nakagigito ako sa Bisaya yan. Namaya mimikiran, tingin na, ano na yung suluyan na lang na Bisaya yan. Isa na tingin na dito ako, mal ako itamo, mapiya ko. At ito na natigin yung suluyan yan na. Tapangan ko, nakuha ako. Kinuha ang yung gaya nito. Kaya ko na makuha niyan, nakagiyak ko mibulog. Agiyang ko tuwa Bisaya, sa ikukatap tago iyan sa isang giyang ko tuwa dito, nagumimauron so kasusuruyan yan. Tigyan mo sa isang giyang kaya, ako mga dito, tigyan mo na siman si Karuman ka, na pengaruman. Pengaruman, ito sa mga marites, hindi na, buto niya kaya ito kawiyan. Baka digagil, kakate si Karuman ka ako. Uman ka pita, naro akong kulong. Naman ito, siya tigil si Karuman ka na, pengaruman. Nasokosokyan gaw na diyan kaya bebe, niya ka uda ka diyan. Giman mabuhat diyan kaya mga bay. Sa kanwa mga bay na ayap pinaka-uda ka diyan na basta man diyan si Karuman. Apiyan ni diyan hanggang ginawa. Nagupuon so dato na aluyan niya sige Karuman niya nagtigi na pengaruma kuman. Namiyantang kedid namya pato so ulo payupas. Ka na wat tingin juga pangarong sa jawi yang bertawa na tala. Di pengakukuring kasat jawi yang bertigin wala tala. Yung patay. Kay kumanaman gagyan kaya ba? Namanya kawida ka niya. So kung kiyay layaw, nagyang puta suruyan sa manok yung benda juga, nanti naminipin. Anto na ipikir niya. Tigyan na isa mo, bulong na kau. Tigyan mo na ito na, tigyan mo na, ayan tigyan mo na, ibigong kau. Na andi ka turugas, karumang ka na, bunting ka, hindi na, andi ni na, kuha ka, sa ikusong pa yan, tutungan ka. Kaguguda tingin manggunan na tingin sa kawa. Sama nito na pasese haro. Ito Inomya karata-rata, ang kaya suruyan. Kay kunawan, sokyan gaw nagyan kaya bain na. Taumini ba sa magarang aglan? At tingin na para amay ka, mag-ibasang no. Makagdatan na yan magdab. Kakagya ini sarato nagyang kutuwa. Iyaw ba nga magdabi ka naman? Kaya ko na mapasa dito. Na naayap man tiyalala ka wagyang kutuwa ba? Na ito na isimu agyang kutuwa soroyan na Bisaya. Tigyan ko siya isagyang kutuwa dito. At tigyan ko na dito na pero ko kay ni kakagyan. Iya pamasako ka. At tigyan ko na tanto, tigyan ko na marig na may ka. Baka din miya di grasya. Bakit niya patay Karuma? Tigil nang kaino. Nagtigil na siman si Karuma kan anak kubayaan niya nasa kataw mama. Anak kubay niya nagtigil na sa lakaw ka.
Na ikhtiar nga tigyan ka, tiga na hindi kila nuang ang hubungan niya. La hawla wala quwwata illa billah. Agiya ko nakuan. Nasukyan ko nagyang puto adentuk nakialipatan niya, nagyang puto ako inasuruya. Naman itong kialipatan niya. Miyada sa ginawa niya nagyang puto, kaya pa kaunao, o niyaw man yan sa padinan, tigin na dato, na ubangan ng pamasa kasuruyan. O gait na, yam yan, pigirag yung tadato, na tingnan to na itsuriyan na niyan, rak ni manakoy tamo, dato di niya kataon na tayo ubab siya, ayam gubaan niya, nag-ayam binasaan niya, nasira na kiruman. Kahit po na ba, magagawi, na aya siwa dato na may bibiling na mangin tutulog, kapagidam niyan si karuman. Sa ekonomi po si karuman yan, aya katawin niya nun, nabati urugan niya kaya dato. Aya di kasi sigsig nga diyan kaya dato, kadi niya di gagdag si karuman yan, waktu tayo mapipikir yan, naguniang kuwa, agiyang kaya gila, na miyasiri dato na tingin na piurin, subat kiro isa na ayan niya nung kiakap sa isang yang kaya ulo niya, ang tunay ini, gelatan yan, bukul sa yang kaya sumpa yan, nagungka na mugat, na miya agaw niya nung sugat kang niglat yan, nung miyatay. Naman ito katiro. Inuso agamatan wa agama Islam na aya piyakaw na niyan na siyapan ka sa isang yang putwa kapupusang ka na sukatiro ka. Inalin wagamatan wa agama Islam sukakan adikalin. Inalin wagamatan wa agama Islam sukainom adikalin. Ganda bukanan manusia ada abong pengalin. Kaupama kabedin adina pero asa kataw butaw sa tinang genat kanong kuman nengat kanong inom na dakong berat kaya. Na inalin utuat tapi yang tutuk manusia kakagia giut to din itu daw sa kagia miya alin sukakan na miya alin sukainom na kailangan na maalin subjad manusia. Pamana inalin kasukakan ada kapakakan na ada kapakainuman na yang digegege yang kaya katiro. Kailangan na masiap ka. Sudila ka. Ayaki ano yaw ng mga ungan sa ikumangarap nagtigi na ihfadlisana ka ayyuhal insan. La yaldagan na ka innahu thuban. Karfil makabiri katini lisanihi. Siapang ka atimyan sudila ka, hay manusia. Kamanta na sudila na sisagyan ko tuwa kapkap kasiyan sa dati pantagyan daagunanian daabalinian na dagtar ukap pekabut agyan ko tuwa lipat. Kampin makabili katili lisanhi. Pero atigi ni kuba, aaya siya bapan sa giyang puto ako ba sa kaya patay niyan na sabab si Ibigay. Dila. Siya penagiyang kaya katiro. Miya kalala siya penagiyang kaya katiro. Igira ko na madanglap kepalusan. Igira misusugay so mga wata na saintad na itatalong niyang mata na yung mga wata niya punak. Kenaubangan di upo sa minggu ketuatian yung sakakan na pagkanaw-naw taran. Iya kata-tara to. Kati minggu saka kaangka mga kuasa belas na ayap na kabayakan na hindi nga nigi pamanintaan sa mga pamilya ka ini sa paluto pagbabantaran. Ginan ipagaw-paganay kailangan akapusaan ng manusia sa isang yang kaya katatagyan sa isang yang kaya. Sa manuto na Zakaria na ayay ni sumba gunuwang basagyan kung takyapan ni niyanong sa tanda tiginakad na nakanabtiya kung kasatu sa buwat atin ayay ni sumba wala dan tigin na aya din atoos sa kapun buwat aka na talugawiin na daipagistorya nga tao na mga kasakit namade kung tanungan talugawin niya di pero sa marata ayay na rin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagpiginay-giraan na anamaki kedewasan ka, anamaki pewanan ka, na di nga din sumbaga. Ayat tero ang kana inni sa'in, sang na di ako diipusa. Numade, mapuglaw lang ako to. O pamaka na gumiraw ka ay, baray ka po di pekan di. Nato na yung maptero ka. Nanayno ka di ako diipusa, salamat. Ata ka, ato na itiro lagi sa kaman ni bengel ati sebut ano to kakagi ayawaran tanwa meranaw na usara ka sa sati man nakatiro no kupar na tepen ka sama kalima
Gumiraw so pagay buday niya. Na pero nagay talang nga bilang nga tadi sebut. Sama na to nato ay sebut ko. Magtiro ka agiya ko kasi ko pagaling at tiga inni sang na di ko di pusa na umang bulaw to. Na miyatang kada so Ramadan sa ko kaya pamusang ka na miniti. Agiya ko to ande ni ng tuwa. Sumon so Maryam. Ang tawa so Maryam. Na Maryam na sa kaniyan Ina Isa alayhi salatu wassalam. Ina Isa alayhi salatu wassalam. Nah, sumul Maryam na aya paparangayan yan na tanto kumadagula din yan di pusaan. Kasi kung kusara kung na isa ang panungkid na ayaw din yan nung kapusaan na di magawin. So Maryam di magawin. Buka sa ariraya, buka sa puasa, talo gawin iya ayam at tasrik. Ngunta yung nahar. Pero na yung nahar, nabadiwan ni gina miyong katano sa buga sa ariraya, upama na miyong katano nga isnin, na sala sa arba Hamis, nagyutoy yung nahar. Ngunta tigdan may kukurba na, nagyuto ko ni dipusa na. Maryam. Nah, sa giyong putwa kala iparat niya yung Maryam. Nakagiya songon so Maryam. Nasigo kikaw tanong na niya. Sigo kikaw tanong na niya na niya kagiraw ko na hey kad na piyala da kung nagagiyang kaya ikaw ka. Sigo andinin na Maryam. Kay kung buwata so ina Maryam na ayay ni buwata yan na bubay na upama kasi katano na malumyaran ta ginawa niya. Inoto na tigil ko na hikad na na daku kubayo banian mapugulaw la so mama paman nagil ka mama ay man nagil ni kakwannya ugait na nadinian katawag sa giyang putoras na so Maryam na pungbedoy aba iya man iparate pungbedoy aba iya na diwan pungbedoy aba iya maanakan si wala kagiyang nakwan makaumaw na giyang puntong wasu nato na pikir wag yang kota subuh. Ayan yang kiapa omang Maryam na pikir yan na tigin na hey Maryam na mata na sang na pinutulong kurka berwatak. Pembewatak. Ana so kian gaw no Maryam nato na ini sebagian tigin na kalat ini a'udzu birrahmani minka in kunta taqiya. Antigo Maryam mata na sang na melindung aku si ikwalla makanimuun. Sagiyang ka na nakatiro ka, may kas ka na maano kong kasi ito. Ayan isang magagiyang puntuwa, sumiyong mo natigin na, kalat innama ana rasulu rabbiki, liang balakit daman sa tiyo. Mata na sa natigin na mataga ko kaso, asibur ka. Pinutulong ko ka, ipumbawa ta kaso, bagwa mama niya kapasa-pasa. Nasukul-sukyan ko no Maryam na niya kagiraw kala, anna yakunu lillah walam yamsasni basharu walam aku bagiya. Pamanan di mana tingin ni kapmawatakan. Sabi ko mama ada abarakan miya kaskuwa sa kataw mo mama. Dabarakan miya kaskuwa mama. Na udah kenapa tingin ba ako marata bubay. Naman ito sa giyang ko ande ni na kaya tiro aro wagyan ko to subu na niya kamidakan o Maryam. Na din yang katawan nagiyong putuwasun, nagyuto na malaika, agyuto ni kini iyong penianon. Kunia wa Isa alayhi salatu wasalam isa niya panutid na sa inyo sa inyan iniyok sa diyang raya kung buong no Maryam. Nagyuto din mabutin ikaw buwan niya. Kaya kung namaugat so Maryam, na niya kamidakan niya. Ang tunay niya wida kalian na ayamin niya wida kalian na sekalian nabai asisiyap niya na ginawa niya sekalian nabai ya daman yan karumah sekalian nabai ya malay parat niya natigin na antong na adin ni paggulaw na anak ang nagu antong na unon isumbagan sa kiyang nga yung mga pagtawa ayaw na miya pikir Maryam na nasisagyang ko to akiyaw gatiyan na mawa sisagyang ko to derpayan. Yama na namiyawa.
Na ayasiyong niyan na darpa amawatan sa isagyang kutuwa kakadnan niya. Dabong tao, na kumiyad no. Kay ko na makakadnon si Maryam, na nakagiya ko ibawat yan so Isa alayhi salatu wasalam na niya kagdem sa balilit. Nasokon kiya pakagdem mo Maryam sa balilit na kagiya da pediyan. Na ayaw mo na miya suwa o Maryam na miya karunde with the dua ko. Matatig wallah فأجاءها المحاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Miyawit at tigyan ubalilit so Maryam kuitan wa kurma. Ama nana bililit so Maryam nasi miya kasok si kuitan wa kurma. Nakagiyan tigyan na makasok si kuitan wa kurma na ayam yan tiriyan na ya laitani mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Ay, uba ako wadik ko no Maryam miyatay. Sa ikudaakan sa ipan gulaw na kaanak ko mabaloy at yan ipatang at hindi mabagduman ito. Ay manan na miniyawi da kalian nagyan kutuwa kapag buwat ayan miniyawi da kalian wanto na itong gulaw laan yan sabab sa daaban yan inang pada mga ninyo sa isang yan kutuwa kabaya wala. Nagito. Miya kang ginawa uba ako bumiyatay. Kuda akan sa ipan kagudaw na akan ako mabado yaki alipatan na din mapumanito. Mapipikirian at tigil na ang din ni kabawatan na ang tunay tirong. Ang tunay tirong ko sa ikong mga pamilya. Ang tunay tirong ko sa ikong mga tao. Nakagiyas kanyan na malaing para tayo. Kagiyas ko na kuwan. Matiro yan ito. Na antong na inyang gulaw lang. Fanadaha min tahtiha. Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kay kung nagtiro no to Maryam na miyak ka sa panawad-tiwag sa iku kaguba niyan. Ang tunay miyan giyan ang panawad-tiwag na tigil na hey Maryam na di ka bubuko. Allah tahzani. Di ka bubuko. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya kasabnar tiyaguan ukadnan kau di napiaka undesan ukadnan ka sukabubaan ka sa lawasay. Allahu Akbar. Yang kutuwa katigro Maryam napikiran yung man nagyan kutuwa ayan na miya kau desun na sudin suwan na sa tiyaguan yan sa lawasay gagyan kutuwa kabubaan Maryam. Wahudsi ilayki bijida'in nakhlati tusakit alayki rutaban janiyah. Kuyungan ka at tigyan na niyan ka na naitad wa kurma. Mana nasu kakakad na niyan. Kaangka niyan kapangulugi kuungan niyan. Sama na ito nagyuto. Fakuli wasrabi wa karri aina fa imma tarayna minal bashari ahadan fakuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukalliman yawman nasiya. Ang tunay pitiro ande ni namya nawad-tawag sa iku Maryam. Kam ka agtigyan sa iku kulog ka agyang kanan akor maaungan yan akyalutuan. Wasrabi naguinom ka sa agyang kanan aig sa iku kabubaan ka nagupakapiyaan ka ginawan ka. Fa imma tarayna minal bashari ahada na wad na tigi na pagkailayar ka asakat taw buataw. Pagisirong kanyan o di na api ang ito na itugulaw-laan yan raka pakuli nagtirang kaw inni nadartu lirrahmani sawma mataan asakan na ini sumayakan kukad na nakan amak kalimuun ako pusa ko falan kukan liman yaw manusia sa dabar ng ipagbidaran na sa matawag sama nuto anto na niya sa utrukma ayam niya sabut sa isagiyang kutuwakat tiro wallah inaluin niyan sa iku Maryam apun gulaw na niyan nakapusa. Malab sikipan tagagiyan kaya kapusa. Ngayon na makaawida ka no Maryam na ayay ni subnu Allah na pusa. Upamagas ka na makaawida ka. Nya kawida ka akad na nya pikir ka pusa ko isnin raso na tumapit. Naknaw ba mo
mustahil sa ikwala. Mamang ni kasi ikwala na tabanan na. Kakagiya sulangon o mga imposible at kapakay ada di ba penggulaw manusia, kapakay ada pagagagaw ang manusia na sa Allah na pinggin. Nah, yun to Nah, anto na ini Musa wirwallah sa iku Maryam nagpusa. Nah, anto na agiyang puto akapusa, yun tayo pakaisyon. Anto na agiyang puto akapusa, ang inaloy o wallah. Nah, kena uba aya inaloy niyan na panting-panting ipupusa kang geneg kekuman, geneg minum, ka aya sa babian naskan yan ayan yan kaya bawata. Aya pupusaan yan nakatero sadi magitu magistorya. Magitu magistorya, gitu, katero pa na. Yung sagyang kaya katero na kailangan na masya. Naman ito, susya kariya, na piyaka pusa wala sa katero sa daban yan ipagistorya. So kuman so Maryam, natigyan na wad na pagkailayer ka at sa kataw-kutaw, natiruang ka, inni nadartu lirrahmani sawma, mataan na sakin na inisumayakan kung wala pusa ko, palan ukalliman yawma insiya sa didin ay pagistorya ko sa kataw-kutaw. Sa mano to, na ayap pusa anong Maryam na katero. Dito may anuiro. Nah, nakatino kay ni mo, may pusa rin, na mga pusa ka sa katero. Kesiapa ka, aginawang ka, sa di ka kumakaptero sa marata. Nagupunganan masyap, namanya kasigurado ka, sa ka mga pag-iuslas ka na, supuasa ka na insya Allah na tiyari. Gupuman, di ka di pusa, na makanap-nabukan na nangunay pilalakawan, nakapamaganda, nangunay pilalakawan, nakasuruyan. Allahu Akbar, suruh tayo matok sa pupuasa. Kakagigiin na, nakatero ang pinaka-importante ang pupusa. Si sagyang kutuwa kini, kaya ano ya wala sa ikumaryam sa kapusa niya, na ayat tinudan roon na ayat tanto amala awida kal Maryam nagyang kutak yang buta ya. Nanto na yang gulaw lang. Aya masakit tong nakagimag si ko mga pagtaw niya. Kasoy sa inyo. Kasoy sa inyo ka, ano to? Nakatipo ka, umanano matay, anong ginawa mga tawaya Allah. Ano nga kinuawat tayo? Upang makasi isang branaw na di na disyo ng mga tungan niya, puto ninyo sa makapagulungan niyo, wag yung naewat kaya. Ino nga, nung niya lakaw, naniyo ba niya, watak na yung matungan, nawat tayo. At iginap na ko, namadang na andeli na, so, what? So, ba yung kiyawing alusudan to, namimbuot ta silang namag, hindi na namadang napkirtis sa ito. Nakanta din natin mo, ito na sokya kawing ang kirang, tunubigin ka, ito na sokya kawing ang kirang. Kakagiya upo paro na, bumabano ka sa ukit, at na, may report ka na binaro. Na upamang ka, ayak ya kawing ang nagiyan na pagito mo ka. January, February. February na tigil namin, napitaro mo ka na, tiga ay ko. Hindi katawan sige raw. May bawata na may kadumanin mo ng baad na. Naman ito. Katero ang pusa. Si sagyang kutuwa kambiling Maryam na ayaw mo luto iyan ay sumbagian ko mga tao na mutakatero wallah. Ato na yung wallah. Inni nadartu lirrahmani sawma, mata anasakan na inisumaya akan ko wallah ang pusa ko, palang ukam limang yaw manisiya. Labang yung istorya sa ato. Kagiya ko naman doon si Maryam na ayay ram kaya pa kong ayan yang kapkagoma na anto na miyatir mga Maryam, miyatir mga pagtaw niya. Ya Maryam lakad jibti syai'an fariya. Hey Maryam, antigiran. Sabi na ramin taling umang kasusay apiya kagugud. Enoto. Nakagiyamiyay na iran aad na awidi na wata. Nagyun to'y picture iran na minit taling umaw Maryam asay apiya kagugud. Nagyan ko tawata niya. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mra'a sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Hayat tigiran bubay Harun. Yang kutuwa
kaya gira na Harun na gitu so Harun Nabi pedu Musa alaihi salatu wassalam kagaya so Maryam na petsiran po pamilya Imran nah ito kay babayu Harun dakwa ma kay bamarap ta mama nagudak ko na kay baras sina babay na ino ka pembelo yang marap ta babay sama to na ini badakiran mo nah anto na isiwa Maryam fa asyarat ilay ini tiniasian suwata ya ini tiniasian ay man na nito ya nga awi din yan nawata enoto nakagi ayab dikirun Allah na di magipag-istorya na ini tiniasian ben dentero upama kasi erang tanong na andin ni kan gawin nanto nagtiro niya niya sa kanong nga susukaran ang kiloman banyan ay berat daya ay ubang tiro hinugo ni tiro at tigin natin upama nanikong tiro ni kabenaran Allahu Akbar na so Maryam nagda fa asyarat ilay ini tiniyasiyan suwata kay ko namin tiniyasiyan niya kagiraw sa mga pagtaw niya kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ang gimana ay kipagistorya namin sa diyang kaiyawata asasan puyon ay karinigot pamanaya ka panatigin ni Tinias nato may kakisi iyam yun sokon kaya pasadera ng pero na anto na iyang dola niya katiro su isa alayhi salatu wasallam may tawata anto na iyang tira qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya sama nutong ayam yang tiro Isa alaihi salatu wassalam namanya kagira wa inni abdullah sakan nauri penak wallah atani alkitab am beganian sa kitab wa ja'alani nabiyya nagumbero ini na nabi wa ja'alani mubarakan aynama kuntu beluin aku niya natigu Isa alaihi salatu wassalam apakah pemberakat kanian suka pagpagitawakan sa apiaan di rumah tatagu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya ngagu ini panibuat terang nukat na namin so sampai yang nasusubihan sa ikot tanda ang kaunggit nila. So kaya pakatiro yan nakadyan ito na po niya mamasagi ang gaya mga pagtaw ino to na ayaw kinimbawataan na ba din niya katiro at yung pamakamadang na niya mamasasagi ang kutubuan niya sa isa Facebook sa ting-ting ang bunawan at di makatiro apakatitin mo ayaw ito nakal na defective na mga postal kaya niya tayo sa ting-ting ang bunawan at hindi man tayo apaya so one na biyaluy ba na one sa social media na pamakamadang la niya binibro apaya misitan yan nasika di pumamasasagyan na iyam yang atero publiko nah sisagyan ko to amyang gulaw-law Maryam na antunay kasabuton na aya kasabuton na sumaryam na maunutan sa ikwallah na gusto Maryam na pinggulaw lang yan agyan ko to kapusa sa kaawri pinwallah na aya kailangan na kagya pumuasa ka ng pakatarutupang kasusubun ikwallah pakatarutupang ka ini sapar si ko kapusa so kasuluyan bumenda ka kong suluyan ubabid na niyata ka pabid makau makasama segit nana dinyurkan dan sugiter sama segit ke tamangan umama historia taman sa di sembayangan nama tongkat joman makasih nama tak nakajadu ni kekuang balas miyakau makapman sawanay nanda tarian adi gadi mamani paning nakasuruyan kasuruyan so mimbe dari kabin na suruyan si sajian kaya ramadan dan miyakau na doon ginam number one ande nila pupusa pupusaan ka sukat kiro ka pupusaan ka sukat pangilaylay ka pupusaan ka sukat pamamakin ka kakagiginan ikakakumpleto at yan kuta tito kapusa upamamamuka di ka di pusa na sa ikarungaw sa walay niyo na lang unap sigid na iyang katutuligan niya din supusan
Kailangan na mapakapusan ka sumatang. Ngayon, na sumatang, nagupuon di mapakapusan na kempakay ama ang teorya sa puasa ka. Naman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niya kaysa na mag-utasira ng gusto Aisha radiyallahu anha. Dito sa karuman niya na sa Aisha. So miya gidagyan kaya mapuro abubay. Mapuro abubay. So kaya sabi niya na miya kagiraw sa Aisha tingin na matangay mapuro abay. Anto na miya tiro Rasulullah tingin na haya Aisha. Na nasungkaw na kung pamang ni sarila amat ano niya doon. Ito nag-ipot yung ginawa niya matangay mapuro abay. Nasirat ka mo. Ay ginanap kila yung sutaw na di ka paguntunan sa basa. Saitan na niya. Ito na yun. Api ang awata. Nadi ka pa kayo ibang ka pumaka saitan. Kung meron yung saitan, naman mo di ka pumakapalan. Dito na, pakapusaan ka sa pamakin ka nga umabid na ilango na chismis. Sa isa dunia na yakap ka nun. Labaw sa isa diya kaya tiyan na social media. Ay gira na madar lang. Tinginan na ka, di Facebook ka, tumatigyan na ba di mga Facebook ka, na kung di pagkadusa ka, na kung di andini na mga pumanipanin, ayawin doon na kan, na pure na may Facebook mamu, na lang na kuminta, na kuminto. Labawi man to sa isagyang kaya, kaya dyan, lagyan kaya social media, ay gira na kilay ta api ang unaw laman, na miya magulaman, na may buktip. Allahu Akbar. Ilayin ka na. Siya kini na naubulaman na ino pa na iya ko na miyang itama po sa tingin na di ko pa kay subye niya kaysa na miyang sa Facebook ayay po post yan na tingin na sokas panaliya kasi kung karumang kay ginay sinay Ramadan na sunat ano buwag kumyumito na tingin na pagarian na tingin na ditiro kamay ko pa na tingin na dumindam niya kang gulo na nabasiran niya kapayan sa bulan na tulog-tulog lakaw na wala buwan naman ito. Na nasisa niya kaya masatan ni manto na at nagkatuon ka at miyagin daw na tingin na matang ada un pakaturog sa niya kaya Ramadan kakagi ang mga pangakwa sa balas. Sisin kung pinagya sunatan na natingin na da kakagi ipisi ba ko. At ito na ito ang balas. Uwasa balas na tayo nubab sa apisi ba ko. Nagyang kaya ka Facebook, kausar sa Facebook, kausar sa cellphone, na kena ubay ni sapar wagamatan wagamay Islam asar ka mapia kausaran. Okay, naguputi mo sa mapia nagiti karatay. Na namiya binasan yan so pangidailen ka si sagya ko takap kilen kasi kung di mga pipiyan miya binasan yan so pamamakingan ka kasabab si sagya ko kadang kausaran so pamamakingan kasi kumapia. Upama ka sangan namiya kapia-piaman na sisiga sa waday na naayap pumamakin ka na Quran. O di ka mata umatiya sa Quran na adu ka na pumamakin ka sa Quran. Asar ka di bedo yang music sa Quran sa sundo na ito kung pumamakin. Ay gira na kasi mata sa soalay niya natutukaran sa Quran na sobra sira sa di merali. Nagipantag Quran. Music. Kailangan na sa Quran na pumamakin ka. Ayam ya ado wallahi idza quri al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Gira pubeti ang Quran na pumamakin gani wati wallahi rarana kakano. Kana ubada taragya ko tuwan. So berangano sa dimrani. Adi gano pendita tawaga. Berang-berang dinawan umap denan mana kami para tiaya kakagi yang Quran atau tagu si wala. Kailangan na sa Quran na gira abgenegan pemakin ka enoto na sa Quran nakatiro anan wallah sa Quran na keluirun sa wallah na ayain na luyo wallah sa isa Quran na tigina innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum ayam mapaparati ayan na gira amiano sa Quran na sengkup sa puso yan idza dhukira Allah igira amiano sa wallah nabsengkup sa puso yan andikan ganyan sa wallah nah, sumyang ko pag yan kaya po sa yan. Wa idha tuliyat alayhi ayatuhu zadat imana. Gira amya batya kirang sa mga ayat to Allah, nagtumanan silang sa paratya. Ino mga dahil girap kasukuran, kumanan sa paratya yan. Nagukuha di kumanin sa paratya na maawat kasi sa giyan ko tamumin, inadoy o Allah. Gina, ibetad, one day ni nakapusa. Pagpusaan ka,
So katiro ka. Ikadua, pupuasaan ka, subalbag ka. Ubabid na hindi ka katiro na diya limang kain na berang-berang at na kakailin niya. So siringan ka na, andin ni kalalakawiran na taman sa parangiran na dinagtutok. Taman sa atin nila silang napidin. Kagupo na diyan din, manggulaw na, nadagi pantang. Agyan ko tapuasan ka. Apiyak pan, ayam isisiringan ka na da parati ayan yan. Enoto, na diyan ko to ada parati ayan yan, apiyak pan Christian na nakabnarian ka. So kasisiringan ng talo. Na sumambu so kasisiringan na kay talo na adna kabnarian ka. Ito na yung paganero na siringan na sukapir, Christian. Ibsigo yan. Ama na nakapir ka. Na minisiringan ka na, isa kabnarian ka. Ito na ikabnarian ka. Kabnarian ka. Ito paginuntulan ko. No ba ka pumamanggong? At di apa mamanggong ka Christian? O di, naginaw man yan. Ka Christian mo. Di! Kailangan na may paginuntulan ka. Ikadua siringan na Muslim. Na dua kay kabna. Ipaginuntulan ka. Ago. Ande ni na pupiyapian ka. Ikatalo, asiringan na tunganay. Muslim. Nagtalor kay kabna. Paganay na kabnarian na ka, nagyan ko ta kasi siringan ikaw. Ikadua kabnarian na ka, nagyan ko to ka po Musliminon. Ikatalo kabnarian na ka, nagyan ko to ka bubaluin niya na tunganay ka. Kailangan na, yun ano. Na upama kasi sa giyang kaya Ramadan, na naad na siringan ka na kailangan nakapiyupian ka. Ubabin na tiga ubabin niya. Kawan, napi ato na ibiyang gulaulan niya. Labdang. Kailangan na may paginunturan ka. Kasabot si isang yan punta. Ubabin niya. Asiringan ka. Na siya pa na kang sumangang galbag ka. Sumangang mata ka. Ubabin na ay mo si siya pa na naglinginawa ka. Na naswata ka na pilay ka kapag kabinasan yan. Pagkailay ka andenin na berang-berang apong gulaulaan yan. So, kailangan na kasaparan kasirang, makontrol kasirang, si isagyan ko ta kabibaloy niwa, siringan wa. Inoto, na nakagiya so galubag, amarata na peduto, sa kean teorya, agyang ko to, itan papamasa. Lawaya po pa ng teorya, nagyang ko takakang kay no, nganisan ka, apia so galubag ka amarata, nakapakayamaan teorya. Agyang ko to, wasan ka. Si isagyan ko ta di ka kakawasa. Ginan, ipupusa. Katiro, kapangilaylay, kapamamakina, o di na apiaan to na iklasin yan agalbag. Nalamong kasan pupusa, kakagiya, umang gulaw lang ka ng namya sigurado so kuwasan ka na. Dadan. Ang tunakman, kailangan awajib agyang puto kapakapusan niya. Sa itanway sa mabiba, pakaga ng tanong, kakagiya sa manay na kati iya naruto po din mabu yung basta. Pagganiron ay nanoy, wagaman tanong agama Islam, mawajib yung mapakapusan yan, ilay tanong mapitinusi na Muslim. Dami paliugat si kong kapir o magpusa. Ate kapir na piliugat to so puasa. Isaw na to. Ikadua, nakiabaligan. Ria utaydin at tigdan. So, ria utaydin na so mga mama na andi ka titagin niya. O di na may sampay suwindi dinan sa 10 agu 5. So mga bubay na andi ka pa kaw makiranong haidi. Na wajib kira so kapakapuse. So man so darong may sampay na naupos sa voluntary na adna bala sa iyang pagkapuasan. Nabada-bada siya. Ibarat na may kawata, adikusa, na asar ka, di ko nititibin. Na naadna balas ang iyong pagkapuasan. Ito ikadua. Ikatalo na adna akalian. So, adna akalian na wajib ang kapakapusan niya. So, kuman, so daban yan akal, na daw may panigal, kakagya sabab sa Rasulullah, na ayam ni alo niya na tingin na rupi al-kalam, ang tanah. Anin naimi hatta yastayqad wa an sagiri hatta yukbir wa anil majnuni hatta yaqul. So at tigiyan so terososon na mipupuro unso panso
Emanan na dawi paliwat so ipaliwat. Pagkailangan na so tuturubin sa taman sa di makanaw. Kadua na sumay kaawat na sa taman sa di na utanilid di makala. Ay katulong na supupitin sa taman sa di yung makakasuyag yung kutuwa akalin. Ay ikapat kaawat yung pagkapakapusan yan. Nagkuguganian so kapusa. Nagkuguganian so kapusa. Nah, dami paliwat so kuasa sa ikong kesakit. Aku sudi melaylayag. Na sudi melaylayag na ayab betadian na pekabuyan kung kapakan budian sa inyo. Sudi melaylayag. Kalau ba maka video, nasa din sa kaya buka niya ron, nag-yutoy kebuyan niya. Safe man sa ikong mga padataro mianoks. Na somyanoks, na ayaku kumanian na amay ka daay na mo. Berat na mianokoloksan. Di nga mapipikiri ba di ka berpengamuda at iba na yan kalau sa di pengapipita berpengamuda di na ayaw ko kumanian na makafidia emanan na uman sanungan na sadya ke kanu sakatawa muslim ang mapaparatian ng ito pagkibugay o loks so kesakit na amay kada ay namun o ba makatigas kesakit ya bulu badan tigdal na datar yang membu makafidya o mano pengatigas semua nana pekabayad sekali nah antona peni andin na kepakaya makabuka na alhamid wal marad dia kutua maugat agu dia kutua beritan marita na tigdal so anak perasosomnya nawata nah lagi ay no ano na pianarapas kakagia igida namanda la pagkay sisi. Anto na ikukuman umaugat ang supridan sa wata. Na nasumaugat ko di na pridan sa wata na dua kaya ko kumaun o sa ikumang imam. So Shafi aguso Imam Ahmad na ayapitiro iran na tigye na amay kaso andenin na maugat o di na pilitan sa wata na inumiya kabuka kay kilkian sa wata yan o babwedin na kabinasain na ayako kumanyan na pagabukas kanyan na oriyan o kapakala wata yan na pagabayan na liron na makafidya basta so maugat o di na Britan na ayay kalkian na suwatan tingin na inong yung wakang yung hewatan nung bagigino niya amay man ka ayay kalkian nagigino niya naguswata yan na pagabuka na di makapidya siya buta nurunod pagabuka na di makapidya gaya iso Imam Shafi'i Aguso Ahmad na same man sa ito Abu Hanifa Imam Abu Hanifa na ayay ni ko kumyanon natigian na malagi loob sa ayaw mo arkiyan na kabiyad didin pagkabuka didin makapidyas ka na basta sumaugat so pilitan sa wata na makabuka ka kay sabot si sa giyakot na niya kapag-agigan na arkiyan na kapakabiyad sa didin makapidyas eman na nag-YouTube inong kitang tanurong gagaan kakagiya anteni na antano kasabuti. May sabab pro na kate miyakalawan din so alas 10 na 10 minutos. Pilitan sa iku Allah agya kaya tiyapat beberapa muatan upang berakat na Allah na ayaman na magwatan rumen dewa sa isagya kaya may oras siya betan so puasa tan si iku di mga pipia siya betan so puasa tan di may lang panamarantan andeni nama pinggir tanong ka andang makasubalas si sagya kaya dunia na masisa na mauring balasak kan wala sama na lamot ya wa aku matas maun wa aku ko bihada wa astaghfirullah wala ko walisat muslimin min kulli dam wastaghfiruhu innahu rahim wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa marayan nagun masa ubud kaya siapa melakukan yang akan melakukan sebagai matian anak supervisor ko dan yun nakasabot na sinabi na yang bagus dari kapitan.
Nah, saya pakai sir kami sa loob, mga auto. Haji yang isa, pakai sir. Pakai sir. Nah, ano tayo? Nah. Nabalik. Nanti pakai sir. Sana pakai siya kano. Ato na so di Ada? di po sa YouTube ko yan. Pero pag anak ko siya. Di pusa di tubo ya. Okay, YouTube yan. Pamadali. Madara lang. Ano na di po sa na Di pusa di semboyang. Uli na di semboyang na di pusa. Detaro. Pagkairon, na nasura-sura lang na tigin na bunyan Islam ang akamsi syahadatay, ikam salah, ita uzaka, pasaw mo Ramadan, bakit kita. Suatigin sa Islam na ayak pula usian na 5. So 2 kalimat syahadat dito baganay. Ikadua kitindin ko samboya, kabgay sa dia katay katalo. Ikapat na kapag sa ikunan na Ramadan, ikalima na sukat na haji. Nah, yang ko takap na haji na ayay na liro na super abigon, so super abigon na buon paliwag. Nah, yan na napakasya ito na ikukuman kundi po sa dipsimboyan. Inusualay. Mateo, kepakai ama bangun ada lebatan sa pulaos. Ibarat na wala yun, ada pulaos. So, makikiling ko. Sama nito, na di mapiawala. Ikadua, ayat tinudan saya na miyaw na ipaliwag sa simboyan. Ikam sana, ita uzaka, wasaw mo Ramadan. Sama nito, nasaka adi ipusan na kena ubada balasian, ubaid na din ka kekuah sa mga naman. Ito, nakaitigap simboyan. Nasusamboyan, na ayay na luiwar Rasulullah na tigin na awalu mayo hasabu amalul insan as-salam. Ayah pagampagan na pimagitong ang agal manusia sa ano man amawri na susambayang o tigumpia susambayang na mitigumpia sugal ka o mabina sa susambayang na miya binasa sugal ka. Sama na ito na miya binasa. Nadi nga kekuha. Pagkaw makasi sa ano man amawri na pilingan katya sugal na so kaya pusa man nakagida na sumbayang nadi nga kekuha. Yun to. Ngayon to na inibugag ka, so isa paliwan. Yun din sabab, adiyeri kung mga ulama, sa kung mga kibarul ulama sa isa Saudi Arabia, at tigiran na, basta dikap siyang na debala supuasan ka. Ino to, na kay inikiyasiran sa giyang punto ki ano yung Rasulullah, sa ayang pagampagan na pumagitong aman na so sabab. Ikadua, aki ano yung Rasulullah, aya ulo aman na susabayan. Ulo na ay dapat ka, di ka di pusa. Ketuun ka, so amal ka na, kekilalakan yan mamuhi, da ulo yan. Makaw makasalungan na mo rin. Sama na ito na di, kakagyan, niya karaya-raya gagyan po ito ulo. At tikiyan no, aman manusia na so sabayan. Nah, niya ano yung okay, napiyakad na ipa yung mga pedamang ulama, mana malubay ko ng iya hadis. Ang yung datigyan na as-salatu miftahul jannah. Na hadis de po to. Okay, nakagya ko pa ako galuitan. Malubay ko ng hadis. So, sampo yung nagugsi usurga. At isama no to na, upama ka niya kakuha ka sa niya kadalawalan. Ayap na niya kuha ka, nagyero binso. Okay, nakakalusan lang, kakagya inibigag kasumusiyan. Kekuha ka, nandig ka, kekuha. Sama nito na nakailangan na ubusa ka, na simbayang ka, kagito na kekuha ka sa kubala. Masagot ko dito. Ano to? berat na ano sa ang salita na subay so karon na ko sa kusina. Tulong tayo nila. Hindi ka, gimana nakasasakit na siya ka nang bitindi. Sa kaapusa. Ano ba si inaka? Ano ba si karong makakahay? Ano ba si rin makagagdam sa sakit? Sakay makagagdam sa sakit na sakay makapagdagda sa ginawan ka.
Kugigal nga yan punta kapusa. Now, kugigal nga yan punta kapusa. Kakay sekiran na mataguto ayak yan paka panairan na sa liga pusa na kapitilan ka. Ugay, nasaka apun pusa na sir ka dipindi. Kenapa ba si inaka? Kenapa ba kanya ni pusa? Kenapa ba si karumanga ka? Kenapa ba kanya ni makagigidam sa isang yang sakit ka? Ayaw makagigidam sa sakit na sekampang. Nakagiya sekay makagigidam sa sakit na mapumimikiran ka ginawa ka. Mana na pusa ka din. Na waya ka tugidaman nun, na pagkana sa sakit ka na ito pa kaya mo ka sa isang yung utang. Ikadua na tapangingga ka, so mga ulaman na yaki ano yan, nanti na sumo kaseko. Pusa ka no, kaangka no, pabulong. Sa manuto na sukwasa na bulong. May mabuha ka rin nun, naman. Yan ang mga doktor. Naapian tunad na sakit, na ayak aki identify yung pusa ka yan. Magilay ka sa blood sugar na tili na mga twisting kasawan mo bawas. Puasa. Pag-upiraan sa sakit na eptirumiran na binisti na ngayran sa dextrose na tama sa di ka kupiran no baka kanong. Baad na miya si mayuwa yung upiraan na pitiro doktora pa suko-suko pag-upiraan naman din. Nagito. Puasa ka no, paangga no, pabulong. Ito isa ka tiro mangulaman. So, yan ka na nasakit, nasakay makagagdabon ang pusa. Nasakay pumidagda sa ginawa. Naubas si karumangka, naubas si inhakakak, naubas sila ni makagdabon. Ukman o kupaninong pirang na gito ba? Sa kanya ni makapuan sa ginawa niya. Ugay na amay, kadini ang kugugang. Kasi naman o paman na, katawan ka sa kugugang ang usod. Katawan ka, na ginawa nga sa kugugang ang usod. Dengan siyang po kung sa sakit ka ginaw, kakatawan ka ginawa ang kaunto na ikagdam. Na upama kayo nupiraan na, saka ibarat mama, bubay, nakatawan ka sa kugugang ka. Katawan ka sa kugugang ka. Na, upman ubangap ka lang, kapinigurado ka, na nabuka ka, kagya sabot sa inupiraan ka. Yun tigo. Na mana na, share ka ng dipindi. Ako. Okay, na amay ka di nga kugugang na ubang at tigraw. Berat na may kadinga kumiga sa pusa, kapusa na diya, pusa ko nga piya kumiyatan, kapag ikitik man ako. Aya dapat na kailay ka ginawang ka, kung ato na ikagigidamang ka, na saka, makagigidam sa ikumasakit, kapipiya ginawa, na seer ka, matatagusok ang buya-buya, upang kagiga ka pusa ang takat. Na upama ka isinong to, kung pinainupiraan, na di ka pagagay, ikalang ka ginawa nga, na aya kung kumanian na, datar ukukuman umaugat aguso andeni na ridan sawata apel kabuka na orian uka pakabukan niya na makatagas sa ikong mga pedal-ran na kubuyi din so siya po siya buto to yun to ano to pensasakit to siya buto to upama kadigan pagagigan kakelang ka amay kay kelang ka ginawa nga jika may kuman, amin pusa ko, bago kumiyata. Na ginawa na, hindi na bago umisagin. Na nasigurado ka, hindi daw ka, buka ka. So, kanao ba ka mga pidya? So, pag itubidan ka, suya buka ng kaso. O, kapakatagas ka. Kanao ba matatagduwi, ba hindi ka buka, irong nabuhi, biga. Say ko pa pagkabiga. Yang ada nakabiyan, nagkapakayaw pa pilihan na kuman isli na buhamis, na paggalter ni tangan kakay so Islam na ayar kiyan na so madu siya po ating na isawa karesyo at namin ano ba may po wala okay namin kiratara ka na ginanyan at yung pinawa siya lamang kung yung ako sa amin sumawala niya doon niya sumulog mag-isa ko ay nanoy Rasulullah na tatigin na la yahidu lil muslimi ayat kira akahu fawbata tatanyam di pa kay sa ikong muslim mo banyan tulak so pagarin niya sa kalaw na tutuluwi so ay ayar ko Islam na sa mau na mga ngapit na hikit kay kakwa sa manabanas na kaya sabab sa siya na mga kanyan kubuda na nakadyan lumanaya sa kanyan pili okay na ayaw mo musawiro Islam na digad bruto siya man kamay na imak sila man kapili sila asala ka unyong balan yan isibagay ka usya niya no to
Naskan na miyak pukas kasi sa tuwa, doon siya kasabot sa nga di pa mapinan na di makipinigawan. Kenapa ba karon mo yan siya? So gitu ko. Mana di kan produkto sa. Kuman ka may na pigising nga. Yung ba karano ni na. O mano ba giya ko yang nga pininga na di nga limited ka. Asa ka siya pa nga pinang naligos ka sa isip ko. Nati. Pigising ka uba kalo na makapiyaw sa. So gitu hindi nila sundot. Benda dah, ya. Matanong. Oh, nanalim ka tiningad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. Allahumma ij'al jama'na hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala ma'ana wala mahruma wala makruda. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala al-ladzina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa hajatana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah marayan na gumasa ibu dan yang kaya kaya pembalasan kita yang minta nama pada utaman alin magusay batu sa pamamakan ko ni ya Maritanong si Iko ganyan nakapakadarenon na lalayon na yan akala yang kaya sinilang tanong manisa sa paraman ako po yan yung pagkarasadang sibo lang ng mga bangsa niya at matandang magyapang makilang sa nakikita po radio. Ako ay malang ng mga pag-organize sa social media, mga layukan sa Facebook. Balat-balat sa naroon, si Kukyatan na dito kami sa Mati at pangatangan pag-organize sa mga international. Sa dami sa po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.